Mga kapuso, para sa pinakaulihing alakat sang panahon, aton makaupod si Pag-asa Iloilo weather forecaster Michael Viola. Magandang araw po sa inyong lahat at narito ang pinakahuling update hinggil sa magiging lagay ng ating panahon. Ang northeast monsoon o yung malamig na amihan ang patuloy pa rin na nakakaapekto sa may Luzon. Samantala, update naman sa may low pressure area na ating minomonitor. Ito ay huling namataan kaninang alas 10 ng umaga sa may layong 470 kilometers silangan ng Davao City. Sa ngayon, ang ito nasabing LPA, mababa pa naman yung tsansa na maging isang ganap na bagyo. Subalit hindi po natin inaalis yung posibilidad na ito mag-develop bilang isang tropical depression, kaya patuloy po tayo mag-monitor dito sa nasabing sama ng panahon. Ngayong araw, ang LPA na ito ay wala pa namang epekto dito sa atin sa probinsya ng Iloilo at natitirang bahagi ng Western Visayas, kaya generally fair weather pa rin po tayo. Ibig sabihin, maliwalas yung ating panahon, liban lang sa posibilidad ng mga isolated na pag-ulan. Dala po ito ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon o di kaya gabi. Mamayang hapon ay lulubog ang araw dakong alas 5:31 at ito ay sisikat bukas naman ng umaga dakong alas 6:01. At mula po dito sa Pag-asa Iloilo Station, Michael Viola, magandang araw po.